ulo ng mga nagbabagang balita. Lalaking nagja-jogging patay ng mabundol sa Naga City. Insidente sa pulsa CCTV. Panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo nakaamba sa susunod na linggo. At pagtatanim ng strawberry pwede pala sa Kamsor. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dead on arrival sa ospital ng isang lalaking nagja-jogging lang sa Naga City matapos mabundol ng isang MPV. Isa pa nadamay sa insidente. Ang nahulikam na aksidente sa ulat na ito. Patay ang isang lalaki matapos itong mabangga ng isang multi-purpose vehicle sa kahabaan ng Magsaysay Avenue pasado alas 5 ng umaga nitong Biyernes, Abril 25. Sa pool sa CCTV ang insidente kung saan sinalpok ng MPV ang dalawang biktima na nag-jogging lang sa lugar patungo sa direksyon ng Barangay Balatas na mabundol ang sasakyan na patungo rin sa naturang direksyon. Sa lakas ng impact, tumilapon ng ilang metro ang isa pang nasagasaan ng MPV. Baka sa gulong pagkayupi at basag sa windshield ng sasakyan ang lakas ng pagkakabundol nito sa mga biktima. Ayon sa ilang saksi, may narinig na lang silang kalabog sa kalsada. Dadawin mo lang sir, may nagkalabog doon sa inutan. Tapos, pag yan may si babae, hirap to sir, sunod na tigbangga, nakikita siya kaya to. Si hilot na babae doon, yung nabangga. Tapos sunod na si babae. Lumalabas sa investigasyon ng Station 2 ng Naga City Police Office. Nakaidlip siya and naging dahilan tanganing mabagat nito yung victim 1 and kang namang nagmalay siya na nakapangga siya, kinabit niya pa ang manibela patahaw na naging dahilan ng pagkabanga niya sa victim number 2. Hindi na umano napansin ng driver ng sasakyan ang nagja-jogging na biktima. Naidala pa sa ospital ang lalaking biktima ngunit dead on arrival na ito ayon sa sumuring doktor. Habang nagpapagaling pa ang 32 anyos na babaeng nadamay sa insidente. Nasa kustodiya na ng Station 2 ng Naga City Police Office ang driver ng MPV habang hinihintay pang magkausap ang magkabilang panig. Hindi na humarap sa kamera ang driver at pamilya ng biktima na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide at physical injuries. Paalala ng PNP sa mga nag-ehersisyo sa mga pangunahing kalsada sa lungsod. Sa mga nagja-jogging dito sa Magsaysay, Panganiban and Concepcion, mas maganda mag-jogging sinda na pacing sinda sa kasabat nindang sasakyan. Tangani kung ay gumaman ng mga kakaiba na nahihilig sinda dumas sa sasakyan, makaiwas sinda. Chris Novello, CSN. Bumaba ng halos 95% ang grass fire incident sa Camarines Sur nitong 2025 kung ikukumpara yan nitong nakaraang taon. Autoridad may paalala sa publiko sa pagsisiga lalo ngayong tag-init. Nagbabalik si Regine Bue. Ngayon na tag-init, pinangangambahan ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office o EDMERO Camarines Sur ang mga komplikasyon na pwedeng maranasan ng mga may hypertension. Si Lola Noni Vivares ng Pawili Bula, Camarines Sur, laging baon ng kanyang maintenance para sa kanyang hypertension. Handa umano siya ngayong tag-init na prone sa pagtaas ng kanyang blood pressure. Maaari umanong matrigger ng maalinsangang panahon ang mga may hypertension na maaring magresulta sa stroke, atake sa puso at worst case scenario, pagkamatay. Mag-inom muna kaming malipot na tubig tapos pineapple juice. Di ako nahalian eh. Iyo lang yan. Saka siyempre nag-inom na ko kahit itong losartan. May may enlargement sa puso. Ano daw yan? 80% sa mga nagpapa-check up sa EDMERO ay may hypertension. Ayon kay Dr. Nino Moros, Medical Officer ng Provincial Health Office Camarines Sur. Bagamat hereditary at unhealthy lifestyle ang pinakaugat ng hypertension, dapat pa rin na mag-ingat ngayong dry season dahil pwedeng magdala ng matinding komplikasyon sa kalusugan kung lalala ang hypertension ngayong tag-init. Para po sa mga pasyente na may hypertension, ang samuya po na advice is na dapat po, dahil po kita nagpapalya sa pag-inom ng maintenance. Tapos, siguraduhon po na ang sa indong maintenance updated. Mag-monitor po kan sa indong BP, yan po dapat nare-reparo ta. At sinyan po na BP, dapat po pinapakonsulta po yan kay doktor
from time to time para po yan matawan ni interpretasyon, as in matawan po kamuning advice kung ano po ang dapat nagibuhon para sa indong hilang. Samantala, ginugunita ang Hypertension Awareness Month tuwing buwan ng Mayo kung saan mas pinag-iingat ng medical expert ang mga may hypertension para maiwasan ang komplikasyon. Regine Boy, CSN. Bumaba ng halos 95% ang grass fire incident sa Camarines Sur nitong 2025 kung ikukumpara yan nitong nakaraang taon. Autoridad may paalala sa publiko sa pagsisiga, lalo ngayong tag-init. Nagbabalik si Regine Bue. Bumaba ang naitalang grass fire incident sa Camarines Sur mula Enero hanggang Abril ngayong taon. Sa datos ng Bureau of Fire Protection Provincial Office Camarines Sur, 2 insidente ng grass fire ang naitala sa probinsya sa buwan ng Enero at buwan ng Abril. Mas mababa ito ng 95.8% kung ikukumpara sa grass fire incident na naitala nitong nakaraang taon, kung saan 194 grass fire incidents ang naitala nitong 2024. Ayon sa BFP Camsur, ilan sa mga sanhi kung bakit nagkakaroon ng grass fire ay ang pagsusunog ng basura o ang mga naiwang apoy sa mga tinatapong upos ng sigarilyo. Camsur is an agricultural agricultural clearing and smoking. Yan po ang mga top 3 causes. So, first po, mag-ingat po kita sa pagsulo. Kasi po, baga sa DNR, Clean Air Act, bawal man po talaga ng magpara siga kita, magsulo kita para ma-clear. And sa agriculture din po, kung kay puwanta talaga, at least i-contain ta lang within our na day po siya maglakop. Samantala, hindi nagsasawa ang ahensya sa pagpapaalala sa publiko na maging maingat at iwasan ang pagsusunog ng basura lalo na ngayong dry season kung saan contributing factor rin ang init ng panahon para lumala o lumaki ang apoy. Mga contributory factors po talaga. Kumbaga, dahil po sa init kang panahon ganyan, and siyempre may mga dried leaves, and siyempre sa hangin din po, kumbaga, it is a perfect recipe for fire. Ang nagiging contribution lang kang mga tao is tayo ang nag-provide ng ignition. So, dahil po dyan, sana iwasan ta nang mag-provide ng ignition source kasi mainit na ang panahon, dadagdagan mo pa ng human error or human negligence. Regine Bue, CSN. Matapos ang malakiang bagsak presyo sa mga produktong petrolyo nitong Semana Santa, tataas muli ang presyo ng mga ito sa susunod na linggo. Ayon sa oil companies, 80 centavos hanggang piso kada litro ang dagdag presyo sa gasolina. 40 centavos hanggang piso kada litro din ang aumento sa diesel. 50 centavos hanggang 70 centavos per liter naman ang dagdag presyo sa krudo o kerosene. Ayon sa Department of Energy, ang sanctions ng US-Iran at ang pagbaba sa produksyon ang sanhi ng panibagong oil price hike sa susunod na linggo. Good news lalo na sa mga nag-maintenance medicine dahil nadagdagan pa ayon sa BIR ang mga gamot na VAT exempted na. May ulat si Darlene Lastrullo. Nadagdagan pa ang mga maintenance medicine na VAT exempted. Ayon ito sa Revenue Memorandum Circular o RMC 25 to 2025 kung saan naglabas ng bagong listahan ang ahensya ng mga gamot na hindi napapatawan ng Value Added Tax o VAT. Kabilang sa mga VAT-exempted na maintenance medicines, ang mga pang-diabetes tulad ng Gemagliptin 500mg o 500mg na film-coated tablets at Sitagliptin 100mg o extended-release film-coated tablets na may 1mg. Kasama rin sa listahan ang Amlodipine 20mg na gamot para sa alta presyon. Dagdag pa rito, kabilang din ang mga gamot para sa mataas na kolesterol gaya ng Amlodipine Plus Atorvastatin tablets at Risperidone 3mg o dispersible tablets para sa mga pasyenteng may sakit sa pag-iisip. Sa ilalim ng Republic Act No. 10963 o Train Law, layuning mapagaan ang gastusin sa gamutan ng bawat Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ng VAT exemption sa piling gamot. Pag sinabi pong VAT exempt yung gamot, yun yung mga gamot na wala tayong ipinapataw na 12% VAT. Ibig sabihin, nabibili mo siya ng exempt from that 12%, which is actually a reduced amount dun sa selling price ng gamot. Nitong Disyembre ng 15, maintenance medicine din ang nadagdag sa mga VAT-free na gamot.
Nai-endorso na ng BIR sa FDA ang updated list ng mga VAT-exempted na gamot. Nagbigay din ng pahayag si Marin na hindi lang senior citizen at PWD ang pwedeng makapag-avail nito, kundi na rin ang mga mamamayan. Subalit ang pinagkaiba lang nito ay hindi sila makakakuha ng discount kung wala sila sa dalawang classification na ito. Noong unang panahon kasi, prior the onset of train law, which happened last 2018, ang nakakapag-enjoy lang ng mga VAT-exempt na gamot ay yung mga senior citizen natin and PWDs. But with the onset of train law, there was this provision na starting nung 2019, January 1, 2019, may mga classifications ng medicine na exempt na siya from VAT. And in-expand pa siya actually nang nagkaroon ng COVID. Malaking tulong umano ito para sa mga mamamayan para imbes na sa VAT tax mapunta sa ibang bagay na lang tulad ng pagkain at iba pa. Of course, the direct benefit of this transaction is marireduce yung dapat binabayaran nila sa bawat pagbili ng mga medicine pertaining to these illnesses. So instead of using those such amount, madadivert siya sa other expenses ng ating government. Wala siyang direct effect dun sa mga taxpayer na walang illnesses na ganito, pero indirectly, nagbe-benefit yung ating public pagdating sa reduced amount ng taxes. Kasabay nito, pinaalalahanan ng mga botika na tiyaking updated ang kanilang presyo alinsunod sa bagong patakaran. Ang advice lang po namin since kami as an implementing arm of the government, we are after the proper implementation and enforcement of the BIR regulations. Especially po, ang regulation na ito pertains to as a source of right ng ating mga taxpayer and entitlement na ma-enjoy nila yung mga VAT-exempt transactions, particularly po yung sa medicines, which entails, of course, greater value on the benefit that the taxpayer may be able to enjoy. Darlene Lestrulio, CSN. Micro, small, medium enterprise na nasa creative industry, isinailalim sa From Passion to Profit seminar ng DTI. May ulat si Marge Serico. Isinagawa ng Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur ang isang makabuluhang seminar na pinamagatang From Passion to Profit. Dinaluhan ito ng mga mula sa sektor ng creative business na layuning hikayatin at gabayan ang mga kalahok kung paano mapagkakakitaan ng kanilang talento at hilig sa pamamagitan ng tamang kaalaman at estratehiya sa negosyo. Tinalaki sa seminar ang iba't ibang paraan kung paano maaaring gawing kita ang hilig o passion, gayon din ang pagtatayo at pagpapatakbo ng isang tech at creative business. Isa sa mga tampok na guest speaker ay si Attorney Maria Donna Marcy Binicol, Securities Counsel 2 ng Securities and Exchange Commission o SEC, na nagbahagi ng mahalagang impormasyon ukol sa legal na aspeto ng pagtatayo ng negosyo. Nakibahagi rin sa programa ang Cooperative Development Authority o CDA upang mabigyang kaalaman ukol sa mga kooperatiba bilang alternatibong modelo sa negosyo. Ang ganitong uri ng seminar ay bahagi ng patuloy na kampanya ng DTI na palakasin ang sektor ng MSMEs, micro, small and medium enterprises, lalo na sa larangan ng malikhaing industriya. Ang seminar ay kinilala ng mga dumalo bilang isang mahalagang hakbang tungo sa pag-unlad ng kanilang mga negosyo at personal na kaalaman. Marge Serico, CSN. Sinong mag-aakala na sa kabila ng matinding init ng panahon ay pwede palang mapausbong ang strawberry farming? Yan ang pinatunayan ng isang farm sa Ocampo, Camarines Sur. Pasyalan natin yan sa ulat ni Regine Bue. Strawberry? Sa Camsur? Yes, you heard it right. Posible nang makapagtanim o makapag-produce ng prutas na ito kahit sa klemang tropical na lugar kagaya sa Camarines Sur. Kahit dry season, ay hindi nawawala ng bunga ang strawberry farm na ito na makukuha sa Ocampo. Taong 2018 na magsimula sa pagkukultivate ng strawberry si Marilyn Flosa. Nagsimula siya sa isang paso na bigay lamang ng kanyang kaibigan. Panahon ng pandemic nang mas napagtuunan niya ng pansin ang pagtatanim nito na mas nagpostbong sa kanyang kagustuhan na magkaroon ng sariling farm ng strawberry. Nagiging libangan po. Tapos nagiging hanap buhay na rin po kasi pag may pumupunta po na gustong bumili, nakakakuha rin.
Dagdag ni Marilyn, may ibang variety ng strawberry ang posibleng mabuhay kahit dry season. Isa na rito ay ang Hawaiian Festival Strawberry. Andito tayo ngayon sa Flosa Strawberry Farm na matatagpuan dito sa Villa Florida o Campo Camarines Sur. Andito ang isang variety ng strawberry na tinawag na Hawaiian Festival. Sabi nila kumpara sa ibang strawberry, ito daw ay matamis. So ngayon titikman natin kung totoo ang kanilang sinasabi. Tara! Ito ang tinatawag nila na Hawaiian Festival Strawberry. Ngayon titikman natin kung totoo nga ba na matamis ito. Talagang matamis. Isa umano sa sekreto nila para hindi mamatay ang strawberry ay ang madalas na pagdidilig dito para hindi matunaw dahil sa init. Isa't kalahating buwan pagkatapos maitanim ang strawberry ay maganda na ang tubo nito at pwede na rin i-harvest. Samantala, araw-araw itong bukas para sa mga gustong bumisita sa kanilang farm. Sa mga nais din umanong subukan ng kanilang strawberry, ibinabenta 10 piso ang isang bunga. Sa mga gusto rin magtanim at magparami nito, may binibenta rin silang strawberry runners na ibinibenta naman sa presyong 150 pesos hanggang 250 pesos ang bawat punibag. Gusto ko man po sindang imbitara na magbisita igdi sa Moya. Nganing mahiling maninda kung paano mag-ano kang strawberry. Tapos, kung gusto ninda magbakal ma'am, di magbakal sinda para kung gusto po nindang makakuha maning dagdag na income. Di pwede man po nindang gibuhon. Richin Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.